kung saan nga may masarap agad-agad natin yan pupuntahan. Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Bagong bukas na kainan sa may Barangay Karanglaan, Dagupan City ating puntahan. Kaya tara at ako inyong samahan. Sina mga ka-adventure, mayroong ang bagong bukas na kainan dito sa may Karanglaan, Dagupan na may masasarap na pagkain at may napakagandang ambience pa. At heto na nga ang second branch ng Casa Inasal. Malapit lang to sa may floor center at katabi ng Rosie. Malapit lang sa arko ng Welcome Dagupan. At syempre, andito ulit si Ningmo. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito nga tayo sa may Barangay Karanglaan, Dagupan City. At andito nga tayo upang umati ng grand opening ng second branch ng Casa Inasal. Dito lamang yan sa may Karanglaan, Dagupan City, Casa Inasal. Sina mga ka-adventure, hindi na mapapalayo. Sila na po mismo ang lumapit sa atin. At hindi mawawala sa kanilang grand opening ang napangpaswerte na Dragon Dance. Heto nga pala yung kanilang menu. Mayroong kamayang E to E. Pakipos na lang yung video mga ka-adventure para makita nyo. At habang tayo nag-aantay ng ating mga in-order, pinakaway muna natin sila. At ito na nga mga ka-adventure yung ating in-order, ang Kamayan Set B. Mayroong nga rin sila ditong sizzling bangos, garlic steak. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito nga tayo sa may bagong bukas na Casa Inasal dito sa may Barangay Karanglaan, Dagupan City, Pangasinan. At ito nga pala yung tinatawag nilang Kamayan B. Mayroong hipon, lakamas. Yan, lakamas ang tawag dito sa Pangasinan. May okra, may talong, may daon ng kangkong. At siyempre yung kanilang pinagmamalaking Casa Inasal. Mayroong ding atsara, mayroong ding pong pakwan. At saka mayroong ding hito at itlog na maalat. At saka buro at mayroong pang pusit. Oh, grabe. Busog-busog ka rin dito. Talagang uuwi kang busog dito at hindi gutom. At mayroon pang unli drinks pa sa presyong abot kaya pasok na pasok at sulit na sulit sa inyong mga budget ang mga paninda dito. Kaya kung naghahanap kayo ng bagong makakainan at bagong matatambayan, harap na rin kayo rito. Dito na rin kayo mag-picnic o di kaya na may mag-budol fight. Ay grabe, napakasarap naman tong kanilang Kamayan Set B mga ka-adventure. Napakasarap na, napaka-healthy pa. Ayun o, may inihaw na talong at arorosip pa. At ang napakaganda dito mga ka-adventure, bukod sa unli drinks na, unli sabaw pa. Ay grabe, sarap ng kanilang sabaw dito. Tinalo pa nyo yung kilala nyong inasal. Abay, quality. Napakasarap din tong kanilang bangos, oh. At mayroon nga rin sila ditong mga halo-halo mga ka-adventure na tamang-tama ngayong summer at mainit na panahon. Ito nga yung tinatawag nilang OVA special na halo-halo at saka mais con yelo. At kung nanonood ka pa hanggang ngayon, pakicomment na lang dyan sa baba kung taga saan ka para malaman ko kung saan napapadpad itong mga video ko. Ay grabe, quality. Mapapahahay ka talaga sa sarap. Ayun o, ang sarap naman ang kain ni Ading. At habang gumagabi mga ka-adventure, ay siya na rin parami ng kanilang mga customer dito. Kaya naman pinashoutout na rin natin sila. At ang kagandahan dito mga ka-adventure, araw-araw mayroong live pan. Mula 6 PM to 10 PM. At ang Casa Inasal Dagupan branch nga pala ay nag-o-open mula Monday to Sunday, alas 10 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Kaya iyayain mo na ang iyong mga friends and family at arap na rin kayo rito sa may Casa Inasal Dagupan branch. Inasal ba ang hanap mo? Ikasa Inasal na yan.